So, nakita ko po itong mga katanungan nyo po and so uh, susubukan natin sagutin yan. Una po is yung tanong ni Sir James kung paano po yung security ng nagko-connect sa kanilang wifi. And sana po ito yung ibig niyong sabihin at uh, sagot na gusto. Una, punta tayo sa status, LAN, DHCP client. And uh, dito po natin makikita yung mga nakakonek sa ating mga WiFi, and and uh, kahit rin po yung mga nakakonek sa LAN ports natin. And uh, dito nyo po pwedeng makita yung mga uh, hindi po sa inyo na mak-address. Kaya po, i-recommend ire ko pong tignan nyo po yung MAC address ng mga cellphone nyo po. Refresh para makita lahat. And then, uh, yung mga di po kabilang sa inyo na nakita nyo po, pwede nyo po siyang i-highlight and then i-copy. Tapos punta po tayo sa advanced setup, parental control. Tapos po, uh, time restriction. And uh, dito po natin pwedeng i-add yung mga nakita nating pwedeng i-block na hindi po sa atin or hindi kabilang sa mga MAC address natin. Lagyan po nyo po sila ng Uh, label tula, tulad po ng no name or uh, not family para po malaman nyo kung ano yung mga na-block nyo po. And then paste nyo po yung MAC dito. Tapos select nyo po yung lahat ng araw. Tapos po set natin yung time ng blocking. And uh, 24 hour format ito kaya magsisimula tayo sa 0000 and then po 23 59 para parang may 1 minute silang free use kumbaga and para rin po siya gumana and then apply and uh, yun po uh, nadagdag na po siya huwag nyo pong kalimutang i-enable or i-check yung checkbox ng enable yung time restriction para po gumana yung time restriction natin dito rin pala eh pwede niyong silang tanggalin kung nagkamali kayo ng uh, nilagay ng address at uh, sa inyo pala yon. Pwede niyo siyang i-delete. Confirm. added bonus po na para po alam natin yung URL filtering. Dito nyo po pwedeng i-block rin yung mga website na ayaw nyo pong palabas or pakita sa mga browser natin. Although, medyo hindi siya reliable eh, medyo gumagana rin naman kung minsan. So, pwede siyang ma-restrict tulad ng mga adult websites para hindi makita ng mga bata. Paste nyo lang po dito yung link. Add nyo po. Ganun lang po siya. Para naman po sa wifi password. Para kay Sir Wally. Eh, ganito po siya. Para po palitan ang password ng wifi natin. Punta po tayo sa basic setup. WLAN. And then uh, basic configuration po ng 2.4 kasi po baka dalawang klase po yung sa inyo na tulad po nito. Uh, click nyo po siya. And uh, dito po yung pangalan po or SSID na makikita nyo po kung magsa-search kayo sa wifi sa mobile phone or sa laptop po. Pwede nyo po siyang i-rename re and then apply. The same rin po dito sa 5 GHz na WiFi, fi Pwede nyo rin po siyang palitan. Tulad po nito, my connection number 2. Para po sa password, ito po siya, yung security. And ito po yung security niyang 2.4. And para po makita nyo po yung dati pong uh, wifi or yung current wi uh, wifi password click nyo po ito and uh, yun po mag appear and uh, alam nyo po kung ano yung papalit nyo or kung dadagdagan nyo lang po tulad po sa akin lalagyan ko lang ng number 6 apply Don't save. And uh, para po, i-check e nyo po. Click display. And then uh, lalabas na po yung updated na password natin. Uh, makikita nyo po, meron na po yung number 6 na dinagdag ko lang po kanina. And uh, the same procedure rin po siya para po sa 5 GHz. Dito lang po sa baba. And uh, yun po ang katapusan ng tutorial natin. And uh, like and subscribe po. And kung mayroon pa po kayong mga katanungan na comment nyo na lang po sa baba. And then susubukan natin, resolvahin or sagutin yung mga katanungan nyo po. Salamat po.